Maayong adlaw mga langga! Natatakam ka rin bang humigop ngayon ng maasim na sabaw? Pero saktong masarap na sinigang ngayon. Madali lang ihanda ang mga ingredients itong ating recipe, ang pork belly sinigang. At syempre, sasamahin tayo ng Filipino recipes guide dyan. O diba, Pinoy na Pinoy! Maghahanda lang tayo ng 1 kilo pork belly, 1 bundle sliced okra, 1 bundle water spinach, 1 bundle string beans, 1 big sliced radish, 3 pieces sliced eggplant, 5 pieces sliced tomato, 1/8 cup tamarind powder, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon pepper, 3 tablespoons fish sauce, 2 pieces green chili, 2 pieces sliced onion, 5 cloves sliced garlic, 3 tablespoons oil for sauté, at 1 liter water. Kapag nakahanda na po lahat ng ating kailangan, sa isang mainit na kaserola, simulan na po natin igisa ng mabuti ang ating bawang at syempre kasama na rin dyan ang ating iniwang sibuyas at kamatis. Ilalagay naman po natin ngayon ang ating 1 kilo pork belly at saka ang ating 1 liter na tubig. Saka na natin tatakpan. So, hahayaan lang natin itong kumulo. Pagkakulo, medyo pahihinaan na po natin ng apoy tapos aalisan natin ito ng bubbles. Lulutuin po natin ang ating meat for 1 hour hanggang sa lumambot na po ito. Kapag natiyak na po natin na malambot na ang ating karne, saka naman po tayo magdadagdag ng asin, paminta at ang ating fish sauce o patis. Then, hahaluin po natin sila to balance the taste. Muli lang po natin itong tatakpan at saka po natin ulit pakukuluin. Pag kumulo na po ay saka na po tayo maglalagay ng mga gulay. Uunahin po natin ang mga gulay na medyo matagal maluto tulad po ng radish at saka ng sitaw. So, sunod naman po nating idadagdag ang hiniwan nating okra, talong, and then tatakpan po ulit natin siya. Ang last na po nating ilalagay ngayon ay ang ating kangkong, ang sili at saka ang ating tamarind powder. Then, we will mix it all.
Ayun na po ang ating pork belly sinigang. Grabe, parang itong sinigang na lang ata ang magpapakilig sa akin ngayon. Kinilig ka rin ba guys sa ating recipe ngayon? Please don't forget to like, share, and subscribe. Salamat!